Hi guys, good morning. Okay, maupo muna ako. Katatapos ko lang magluto ng almusal, paksiw at saka sinanlag na kanon. Sinangag na kanin guys. Yung niluto ko. Ang daming labahan. Pero parang tinatamad ako maglaba. So, upo-upo muna. Lagi na lang akong tinatamad. Ayan. So, hindi kami makalabas ng bayan kasi may part ng kalsada na binaha. Umapaw yung ilog. Malayong-malayo naman yun sa amin guys. Pero yun nga, hindi kami makatawid. Yung motor, yung badya namin hindi makaano. Yun, so papapain muna namin. Baka sa mga susunod na araw is pupunta kami ng bayan. Yun, so sa ngayon, si Dadot is busy yan sa kakagawa ng mga kung ano-anong mga patungan. Ngayon, gumagawa siya ng patungan ng tools. Mga tools. So, ready na yung almusal. Mag-almusal muna siya bago siya continue sa kanyang ginagawa. So, kanina sobrang dito sa amin, sobrang foggy talaga. Wala kami nakikita sa paligid. Ngayon lang lumabas yung araw. Yung aking mga alaga is nagkakantahan na sila. Sobrang ingay nila kanina. Yan. So, happy morning everyone. Maraming pala salamat guys sa mga paunti-unti na meron na ulit nanonood sa vlog ko. Yung mga kaibigan ko, nung nag-umpisa pa ako, merong kahit pa paano, merong bumabalik na manood. So, daghang salamat. Sana madagdagan pa yung manood sa vlog ko para naman tuloy-tuloy na ulit sumahod. Yun, so, thank you so much! Uy, ano sana? Kuk, kuk, kuk. Grabe pod ka palangga ni Kukuk. Oy, gihan feed mangyud. Wow. So sweet man si Kuya Mox kay Kukuk.
Yan, so yung sa puso guys, alisin lang natin yung medyo matitigas na balat niya. Ayan. So isa lang tong ginawa ko, kaya unti lang siya. Ayan, so nagluto ako ng lunch namin guys. Ano to, tinadtad ko na yung puso ng saging. Isang piraso lang to guys. Nilagyan ko na to ng asin, tapos gikumutan na. Natanggal na yung parang dagda-dagda niya. Tapos ihahalo ko na lang to dito sa tuna. Ayan. Tapos lalagyan ko nito. Binder ko to. Crispy fry. Tapos lalagyan ko ng mga spices. Ayan. So, chili. Ayan. Tsaka black pepper. Tapos siguro mag-slice na rin ako ng kamatis. Tsaka bawang. So, yun lang ilalagay ko guys kasi wala kaming sibuyas. Mahal pa rin yung sibuyas dito sa mua. Dollar pa kais na tanan. So, dili sa ta maggamit og sibuyas, no? Curry bells naman kahit walang sibuyas. So, lalagyan ko na lang siya ng slice na garlic or minced garlic pala. Yan. Yan. So, yung ginamit ko dito na tuna guys, yung bigay sa DSWD. Yan, ito yung ayuda na binigay sa amin ng DSWD guys. Ayan, kasama nitong bigas. Yan, kasi nga 'di ba may part dito sa amin na binaha. Do pasalamat naman kami na hindi naman kami nasama doon sa binaha guys. Yun, so pero hindi kami makalabas agad din ng bayan kasi may kalsada pa na affected sa baha. Yun, so ito yung sinahog ko dito sa gagawin ko na puso ng saging patty. Ulam namin for lunch. Yan, so hindi mo akalain na puso ng saging ito kasi tinadtad ko talaga siya ng pinong-pino. Ayan. So, sa consistency naman guys, bahala na kayong magdagdag ng harina o di kaya'y breading mix. Ang init. Sarap. May agad siya eh. Panalo talaga tong puso sa saging, no? Para siyang karne. Ito na. Sarap. Ah, grabe. Init nga lang. Sarap. Lamig kayo. Tikman natin ang puso ng saging na ginawang
bola-bola. Mukhang masarap ah. Sarap na. Panalo ah.